Dalawang establisyimento sa Eastern Pangasinan na isyuhan ng Notice of Violation ng Department of Trade and Industry. Para sa detalye ng balita, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report! Naisyuhan ng Notice of Violation ng dalawang establisyimento sa bahagi ng Eastern Pangasinan matapos ang isinagawang monitoring ng Department of Trade and Industry Pangasinan. Ito'y matapos mabigong makapag-comply ang mga ito sa Business Name Law o RA 3883 and Presidential Decree No. 1572 na siyang nangangailangan ng accreditation para sa repair at service firms. Nasa kabuuang 18 mga establisyimento ang binisita at minonitor ng tanggapan, partikular ang mga hardware stores, service and repair shops, and retail stores bilang pagtitiyak na ang mga ito ay sumusunod sa regulasyon at karapatan ng mga konsyumer. Bukod dito, patuloy ang adbokasiya ng tanggapan sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga impormasyon sa mga negosyante at konsyumer. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.